Hello, good morning. Samahan niyo po kami ngayon. Pupunta tayo sa La Trinidad, sa Kasbang La Trinidad, Benguet. Makikikain po kami. Tara! Ayan, nakalabas na po kami. Umuulan dito sa Baguio City. Umuulan. Papunta na po kami sa may sakayan ng jeep papuntang Trinidad. Ay nawang. Ay nawang. Nandito na po tayo sa Trinidad. Nandito tayo ngayon sa Benguet, Provincial Capital. In just 10 minutes nandito na tayo kasi walang traffic. Kita nyo walang traffic dyan, oh. Kasi November 1 ngayon. Walang gaanong sasakyan. Kasi nag-uwian ang mga tao. Punta na tayo sa Kasbang, dito lang sa likod ng Kapitolyo. Baba na tayo sa hagdan.
na po kami. Hello! Hi. Hi. Awan ka mo eh. Awan na ako. Ano yan? Ito ang mga paninda ni Ate Josefa. Mga bags, mga lotion, galing US. Sa mga gustong bumili, pili na kayo. Ganito. Ano pang nandyan, kuya? Pangkili-kili? Bag? Magkano yan? Bag na naman? Asa pa ba? Ba? Bag? Ano talaga? Sige ba po? Sige. Sige pa. This is herbal. Yan. Nakunin mo. Ito po ay maganda sa kutis. Shampoo yan, kuya. Maganda sa buhok pala. Shampoo pala. Shampoo. Uwi na po kami. Tapos na po ang kainan. Ito may nabili kaming ano yung binili mo? Shampoo. Shampoo daw. Sana. Bye. Bye. Thank you. Ayan. Dito kami ngayon sa Bukaucan Road. Ginabi na po kami. At ngayon, pupuntahan natin yung pangalawang kainan. Tara! Kain na naman! Hello, Pipa. Ay, Pipa. Hi ka. Hello, Pipa. Peppa Pig. Hello, hello. Nandito po kami ngayon sa P. Burgos. Ayan, si Ate Justin. Kuya Alegre, nagbukas ng plato. Salad. 3 minutes salad.
May pakiimit-kimit ka pa. Ay, mag-isip pa.